Philippines! Say good morning. Morning, guys. Afternoon na guys. Good afternoon. It's already 12 o'clock. Nakaligo na kami guys kasi meron akong gawang nap. And also Tami, magpunta siya sa isang bahay na naman. So yun. Ako naman, meron lang akong gagawin din sa taas. Ano lang ako. Mag-film. So ngayon, kakain lang tayo ng lunch, diba? Bago tayo magkurog-kurog. Kasi alam nyo naman, kapag magutom si ako, magkurog-kurog guys. Yung buong katawan ko, mangurog-kurog. Right, Han? Can you say kurog-kurog? You're wrong, you're wrong. Kurog-kurog. You're wrong, you're wrong. Whatever. It's hard to do something with him because he just... And gumagawa din siya ng lunch niya, guys. Wrap. He's making some wrap. Yan. Basa pa yung buhok ko, eh. Hindi ko na sa samahan, guys. Bahala na sa Batman. Ayaw ko nang sumama sa kanya. Alam nyo na. Why this rice is kind of like hard? Is this a plastic rice? Oh my god, guys. Maraming fake rice ngayon ng labasan sa mundo. Iiwan ko na lang. Ang daming mga fake na rice na yan. I think this is a plastic rice. I'm gonna eat a little bit. Just very little. Ay, buhay. Itlog, guys. Alam nyo naman, masarap yung itlog sa rice. Uy, ibabaw sa rice ba? Yun yung luto ng ganyan. Sunny side up. And then, biakin mo yung konting. Hindi naman ako mahilig sa mga sobrang basa na itlog. Gusto ko yung ano, parang may basa pa konti, pero hindi talaga yung basa kasi na ano ko ba, yung parang, lutuin mo naman ako. Oy, sabi pa ng itlog. Hi guys! Hello! So ngayon guys, mag-ready tayo. Paganda tayo guys kasi sabang wala si Mister, paganda tayo. First guys, kumusta? Hello! So unang-una ang gagawin natin sa mukha para maging maganda pagkalagay ng foundation kasi kailangan mong i-moisturizer yung mukha mo. Pagmumukha mo para naman hindi siya cakey. Tignan, no, diba cakey? May natutunan din ako sa ka-makeup ko for how many nung nag-start ako, diba? Guys, simple lang naman kasi talagang maganda din ito sa dry na mga mukha. Yung mga mukha na sobrang dry, ito pants na ano, blue, okay? So yun siya, inano ko talaga siya, malinis yung kamay ko kasi po naghugas po tayo guys ng kamay. So ngayon, meron ako ditong balahibo. Pinagtawanan pa ito ni Mister talaga. So ngayon, moisturizer muna tayo. Ito na yung foundation ko na gamit guys sa mga nagtataka kung anong klaseng foundation yung gamit ko. Well, wala namang nagtataka. No? Walang mga pakialam dito yung iba, diba? Basta kaya nanonood sila at saka wala silang pakialam. So, ito yung foundation ko. Wet n Wild Photo Focus Foundation. Ito siya matte. Ito siya dewy. So, ito yung ginagawa ko dewy kapag winter. Dewy. Kapag summer is matte. Kasi tayo dyan sa Pilipinas, mahilig tayo mas maganda, puputi yung mukha natin, di ba? Puputi. Maganda yan, puti. Mas lighter, lighter yung foundation na kukunin usually. Para paglagay sa mukha, pagtapal, puti. Naging puti yung mukha. So, di ba, puti is beauty sa atin, di ba? Dito kasi guys, natuto ako na dapat the same lang yung tawag nun, yung ano ng kulay ng mukha mo, kulay ng panit mo, the same lang din dapat yung kulay. Hindi man siya perfect na the same, pero hindi siya yung sobrang puti ka na para ka ng ano. So, sinishake ko na siya, guys. Ang ano pala nito, guys, is medium dark. And then, bago ako mag-apply ng ano, dito na naman tayo sa next. Bago tayo mag-apply ng foundation, inisprehan ko itong ano, para maganda, maginaw sa mukha pag lagay. So, ito yung dewy finish next na ano, setting spray. O, diba? Para na tayong nag-tutorial dito, diba? Nag-tutorial tayo. Ilapit natin para talaga yung mukha natin is malapad na malapad. O, diba? Ang laki ng mukha. Sanay kasi tayo dun sa Pilipinas, guys, na mas lighter yung ano foundation, pero talagang para kang ano multo, tingnan talaga. Yun yung totoo talaga. Aminin natin. Gawin natin sa mata, kapag maglagay tayo sa mata, maglagay tayo muna ng yung the same color sa skin natin. Ito siya, oh. Ang ibig kong sabihin, yung kulay
na as in malapit-lapit sa skin mo color. Ako guys, dahil simple lang yung ano ko, hindi naman ako professional na magaling mag-makeup. So, ang ginagawa ko usually, kapag gusto kong magkaganito, mag-lipstick, ganun, ang ginagawa ko is, ito siya oh, itong may pagka-orange dito. Ang gagawin ko is, kamay. Okay? Dito, idab ko yan dyan. Dab, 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 dab. Ganun. Ang gagawin ko, dahil po meron na dyan sa mata natin, sobrang soft na brush. Ito yung ginagamit ko. Pang kuha. Para siyang i-lessen, para siyang ikatag o sa Bisaya, and then hindi na siya harsh tignan. O, diba? Siya dito. Ito siyang color na to. Ganito ko lang siya. And then, itap lang siya sa pinakagitna. Ganun. And then, yan. Ayaw, kasi yung mga professional kasi, yung mga professional na mga makeup artist, yun may mga design sila sa mata. Ito yung simple lang talaga. Yan. At saka, dahil sa gitna siya, may pagka-glitter siya. Ah, diba? Simple lang siya. Alam niyo kung saan ko to natutunan? Kay Michelle Phan. At itong eyeliner guys, as in pang padagdag din ito para maganda yung mata mo. And mahirap itong gawin guys. Ito yung ginagawa ko noon palagi. Pero lately, matagal-tagal na din akong hindi nagbalik sa makeup. So kaya, yun, naninibago, mahirap din siya gawin, ano. At guys, alam nyo ba na yung mascara natin, kahit wala kang makeup, pag may mascara, iba yung dating kapag magmascara ka, ang dating ng mata. Kung maganda yung mata mo, mas lalo siyang gaganda dahil sa mascara. Paano na kaya kung mataas yung eyelashes mo, mahaba? Kasi, you know, ako sa akin talaga, Pinoy na Pinoy yung eyelashes ko, hindi masyadong mahaba. Hindi talaga siya mahaba. So, kaya, hindi ako pinagpala. At ito yung technique para maging mataas, tignan yung ilong mo. So, brown yung ilagay mo guys, light brown. Itong contour guys, contouring sa face mo is technique din ito para tignan, para maliit tignan yung mukha mo. Katulad sa akin, ang laki-laki ng mukha ko, diba, kailangan ko talagang kapalan yung contour. Kapag magaling ka mag-contour, liliit talaga yung mukha mo. Yung sa tingin ng iba, parang naging puwente ng ano mo, mukha. Ang pinaka-paborito kong shimmer, Wet n Wild. Ito siya nasira. Hindi ko tinapon. Dinala ko to sa Pilipinas. Matagal na to guys. Dinala ko sa Pilipinas. Naging powder siya. So, ang ginawa ko kung paano siya, nag-research ako kung paano siya maging ganito ulit. Pinapowderize ko siya. Nilagay ko siya sa nilagyan ko siya ng konting alcohol. At saka meron ako ditong bago. Gamitin natin itong old. Hindi man siya halata guys. Meron na tayong dito sa gilid. Hindi man siya halata, guys. Pero in person, halata siya. Alin ba yung paborito kong blush on? Marami-rami din dito eh. Meron akong mga blush on na Wet n Wild. Meron din akong blush on na Next. Meron din akong Maybelline Daily. Pang daily po. At saka meron ako ditong Heart Physician Formula. Hindi ko nagagamit na. And then, meron din ako ditong e.l.f. Paborito ko din itong e.l.f. Kakaiba, apat sila, diba? Apat. Ito yung paborito ko, guys. Mild lang yung color. Pero, dito yan sa ibabaw ng cheeks. Usong-uso ngayon dyan sa Pilipinas, guys, yung kilay na tattoo. So, I don't know kung mahal ba yan, pero marami-rami din yung mga taong nagpa-tattoo sa kilay. Maganda din yan na pero ayaw ko na talaga magpa-tattoo, guys. Pero yun, itong ko pala is waterproof siya, guys, na Maybelline. So, maganda siya kahit mag-swimming ka pa, hindi siya makukuha. Kina-curl yung buhok ko. Okay naman pala ganito. Kina-curl ko yung buhok ko, ganun. And, so yan. Okay naman siya. But anyway, yun lang siya guys. Tapos na tayo maano to si Tami ba?
Magtataka yun. Anong ginagawa mo sa pagmumukha mo? But anyway, thank you guys so much for watching. Kita-kits tayo sa susunod na video. Ay, kailangan ko palang mag-spray. Look, pagkatapos pala, gamitan mo siya ng Do It Finish na setting spray. Para mag-stay doon yung kung ano yung nilagay mo. Anyway, guys, hello! Umalis na si Tami. So, ngayon, nag-film lang ako dito, guys. Bumalik ako sa pagka-makeup kasi matagal din tayong hindi nakapag-makeup, And then, umalis din siya. So, kaya yun. Tapos na po yung curly. Kino-curl ko lang yung buhok ko. So, yun. O, diba? Para kay Mister po ito. Para pagdating niya, o, diba? Sabi pa, wow! My wife is changing. Changing rotation. Anyway, come on. Come on, let's go. Come on, come on, let's go. Good boy. Good boy. Minove ko yung dito, gate sa baba. Kasi ayaw kong andun siya sa taas. Pero guys, pumasok pa rin siya dyan, oh. Smart pa rin talaga yung baby ko. Come on, get down here. Hoy. Hubs, get down. Oh, tignan nyo tong kakaluka. Come on, get down here. Come on, hurry up. Okay, come on. Keep going. Hubs. Tignan natin kung magagandahan ba siya sa akin. Anong reaction niya. Sa mukha natin, parang ingot. Andito na siya. So, nakahiga ako doon. Bumangon ako, sabi ko, pa-cute nga tayo dito. Pa-cute tayo. Andito na siya. Pakit lang ako, ganun. Tingnan natin. Kung maano ba niya tawag nun, maobserbahan na ba niya yung ganda natin. And then, kakain tayo. Hang out of your mouth. Okay then. You think I'm pretty? Yes, weird looking would have been a hanging in your mouth. What the hell? You don't even think I put makeup on for you? I could tell with an eyebrow hanging on your face. Ay. Tommy's face, guys. It's naked drew. Yvonne wanted that, so I called her and I said, as soon as the cat comes in, I'm gonna head up. She don't answer it, so I left that. Then it took me forever to get the cat in. She just wouldn't come in. So I found a cat video and I started playing kittens, making sounds on a cat video to get her, pique her interest, come inside and see what's going on. She won't go inside from the back porch? Well, then, I left there, I called you on again, no answer. Hugas tayo ng pinggan. Guys, maghugas tayo ng pinggan, guys. Para naman may pulos tayo. May pulos kasi magluluto kami ng may chicken kasi kaming dinipros din. Kasama yung sa sa steak. Hi guys, i-end ko na tong vlog. But before natin ito i-end guys, ang gagawin ko is i-lock yung magkuha na tayo ng makeup. Ito yung problema kapag mag-makeup talaga. Kukunin mo yung makeup, mag-ano na naman, o diba? But anyway, so i-lock ko yung door sa side door dito sa garahian. And then, tignan natin yung light na nilagay ni Tami doon sa back porch. Okay, tignan natin. O, diba? May light.
Look, ito si Tami. Look. Ang dilim, guys. Yun na yun siya. Pasok na tayo kasi natakot ako. Alam niyo na baka may tao. So, anyway, meron pala ako ditong nilalabhan, guys. Nakalimutan ko kasi. Merong labahan, nakalimutan. Ginoo ko. Gamitin pa naman sana ito. Salamat guys sa inyong time. I-end ko na tong vlog. I will see you guys tomorrow. Bye! Are you gonna shut the light off before we go to bed? Yeah, son? Yeah? I put it on a 2-hour thing on too. Okay. See, bye-bye. Night, guys. Good night, guys. See you tomorrow. We'll see you tomorrow by us, tonight by you. Oh, yeah. Tonight by you. Anyway, bye, guys. Thank you.